1. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay. Pinas Lakas. Turismo at ekonomiya, Pinas Lakas. Kalusugan. Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Ayan, magandang umaga mga kachika. Nakatutok muli kayo sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Max. At ako si Joanna. At isang oras muli nga tayo magchichikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health. So para simulan natin ang ating programa ngayon, syempre alamin natin kung ano ang latest na balita mula sa Department of Health. Yes, of course, ang latest natin na ating COVID-19 bulletin dated September 5, 2022. So ito po ay base sa mga datos for Morbidity Week 35 na nakalap simula August 28 hanggang September 3, 2022. So mayroon pong nai-report na bagong 298 COVID-19 cases for the whole Bicol region from August 28 to September 3, 2022. So ang ating cumulative or total na COVID-19 cases recorded since March 2020 ay 63,000 na po. So sa distribution naman po ng ating newly reported sick cases or yung bagong kaso natin na 298, ang Albay po ay may 89 kung saan Legazpi City ay mayroong 31, Daraga 15, 14 Tabaco City, 11 Ginobatan, 5 Ligao City, 3 sa Kamalig, at tig-2 naman po ang Pulangi at Liwig. Ang mga sumusunod naman pong municipality ay mayroong isang kaso ng COVID-19. Ito po ay Bakakay, Magdipot, Uwas, Biduran, Rapu-Rapu at Santo Domingo. Ang Camarines Norte naman ay mayroong 21 new COVID-19 cases kung saan ang Jose Panganiban at Labo ay pareho pong may tig-6, ang Daet 4, ang San Lorenzo Ruiz at Santa Elena ay tig-2 at isa naman po mula sa Kapalonga. Ang Camarines Sur ay mayroong 136 new COVID-19 cases kung saan 40 ay mula sa Naga City, 12 ay mula sa Pili, 8 ay mula sa Calabanga, 8 din po mula sa Nabwa, 7 naman po, tig-7 ang Buhi at Garchitorena, ang Goa ay mayroong 6, ang Bato at Magaraw ay may tig-5, ang Libmanan at Iriga ay may tig-4, at ang Balatan, Cabusao, Campo at San Jose ay may tig-3. Ang Baaw, Bumbon, Bula, Gaynza, Lupi at Tigaon ay mayroon naman pong tig-2. At samantala, ang mga sumusunod na municipalities na aking babanggitin ay mayroong tig-1 bagong kaso ng COVID-19. Ito po ay ang Camaligan, Canaman, Minalaba, Pasacao, Presentacion at Sipocor. Ang Catanduanes ay mayroong 10 bagong kaso ng COVID-19 kung saan 4 mula sa Birac, 3 mula sa Pandan, at tig-1 naman po ang Caramuran, Quijmoto at San Andres. Ang Masbate ay mayroong 18 new COVID-19 cases kung saan 3 mula sa Kawayan. Samantalang tig-2 naman po na COVID-19 cases ang Arroy, Dimasalang, Amandaon, Masbate City at Pio D. Corpus. Samantalang meron naman po tig-1 ang Claveria, Milagros, Conreal, Placer at San Fernando. Ang probinsya ng Sorsogon, mayroong 23 new COVID-19 cases kung saan 5 ay mula sa Sorsogon City, 4 mula sa Donsol, 4 rin mula sa Gubat, 3 mula sa Bulan, 3 mula sa Irosin,
2 mula sa Santa Magdalena at isa ang Huban at Pilar. Mayroon naman po tayong isa na others. Ito po ay mula sa General Santos City, South Cotabato na kasalukuyan pong nandito sa ating rehiyon. So, ang ating active cases na po as of September 3, 2022 ay 1,826 for the whole Bicol region. Dumako naman po tayo sa recoveries. So, mayroon pong naiulat na 136 recoveries from August 28 to September 3, 2022. Ang distribution po nito, 39 ay mula sa Camarines Norte, 2 Camarines Sur, 6 sa Catanduanes, 31 sa Sorsogon, at 58 sa Naga City. Paalala lamang po na ang recoveries na hindi po na i-report sa atin dito sa region through the Regional Epidemiology and Surveillance Unit ay hindi po may include sa ating daily report. Ang mga bilang po ng ating recoveries ay updated sa pamamagitan na rin po ng ating data reconciliation sa mga provinces. Tumako naman po tayo sa deaths. So, fortunately po, wala pong naiulat na deaths from August 28 to September 3, 2022. So, the total number of deaths remains at 2,632. Dumako naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status as of September 3, 2022. Ang coverage of target population po natin ay naka-receive ng at least isang dose sa approximately 4 million na target natin ng babakunahan sa Bicol region ay 91.30%. Ang coverage naman po natin for the A2 population or naka-receive ng at least isang dose sa ating mga senior citizens ay nasa 68.5%. Samantalang ang bilang ng fully vaccinated individuals for the whole Bicol region, ito po yung naka-receive na ng 2 dose o kaya yung isang dose na Janssen vaccine ay nasa 3,560,227. Ang mga naka-receive ng booster additional dose ay 524,954. And for the data naman po from August 28 to September 3, mayroon pong nabakunahan na 6,933 at nabigyan na booster na 11,238. And lastly, for our healthcare utilization as of September 3, 2022, mayroon pong 93 out of the 712 na 9 ICU dedicated bed for COVID-19 or approximately 13% ang kasalukuyang nagagamit. Ang ICU beds naman po, merong 10 out of 75 or katumbas ng 13% ang kasalukuyang nagagamit. At mayroon pong 19 na severe and critical admissions. So yan po ang ating COVID-19 updates or bulletin. Max, para sa ibang balita. Yes, so ngayon ng September, meron ulit tayo mga health events na ating ino-observe. So alamin natin kung ano itong mga health events na ating mga sineselebrate at ino-observe ngayong buwan ng September. So every September po atin ino-observe ang Childhood Cancer Awareness Month, World Leukemia Awareness Month, Generics Awareness Month, Blood Diseases Month. Tuwing first week rin ng September, ating ino-observe ang National Epilepsy Awareness Week at Obesity Prevention Awareness Week. Sa third week naman ng September, i-observe natin yung Alzheimer's Disease Awareness Week. At sa fourth week ay National Thyroid Cancer Awareness Week. Sa September 10 naman, ating i-observe ang World Suicide Prevention Day. Sa September 17 ay World Patient Safety Day. At sa September 16 to 22 ay Cerebral Palsy Awareness Week. Ang World Environmental Health Day naman ay sa September 26 at ang World Rabies Day ay sa September 28. So abangan po ninyo ang ating mga posts tungkol sa mga health events na ito at ang mga activities na magaganap sa mga health events natin. So para po malaman kung anong mga ganap sa health events natin, i-follow lamang po natin yung ating mga official social media pages ng DOH Bicol CHD. So ang ating official Facebook page po, DOH Bicol CHD. I-follow nyo na rin po ang ating Twitter at DOH Bicol at mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel na DOH Bicol CHD. So ngayon naman pumunta tayo sa ating magiging chikahan ngayong umaga. So kanina nga nabanggit natin na sa fourth week of September, ating i-observe ang National Thyroid Cancer Awareness
week. So, ang kasama natin na si Maite Denise dito sa Health Promotion and Communications Cluster ay nagkaroon nga po na ng pagkakataon na makachika ang isang eksperto tungkol sa thyroid cancer. So, nakachika niya si Dr. Edberto General ng DRTPH. So, siguro wag na natin papatagalin pa. Panoorin natin ang kanilang naging chikahan tungkol sa thyroid cancer. Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Nandito tayo sa ating chikahang pangkalusugan. So, para po sa ating episode ngayon, mapapag-usapan natin ang thyroid cancer awareness kasama po si Dr. Edbert General of DRTTH Internal Medicine Department. So, magandang araw po, Doc. So, Good morning, sorry. Good morning. ayan. So, Doc, makakasama po namin kayo para sagutin ang mga karaniwan at mga iba pang katanungan tungkol nga po sa thyroid cancer. So, ang unang tanong po, ano nga ba ang thyroid? Ang thyroid po ay located ito doon sa neck natin. May mahalagang function ang thyroid natin. Ito ay gumagawa ng thyroid hormones na responsible sa body metabolism. So, ibig sabihin, kapag kulang ka sa thyroid hormones, maapektuhan yung body metabolism mo, babagal. At kung sobra ka naman sa thyroid hormones, bibilis naman yung metabolism mo. So, very important ito dahil ito nag-regulate ng body metabolism ng isang tao. Ayan, so si thyroid nga daw po ang nag-regulate ng ating metabolism. So, for the second question po, ano po yung mga common diseases affecting the thyroid? So, marami pong angkop na mga sakit na involve ang thyroid gland. So, una, yung hyperthyroidism. Yung hyperthyroidism, ito yung gumagawa ng maraming thyroid hormones, yung thyroid gland, kaya nagkakaroon ng excess thyroid hormones. So, ang nangyayari, yung pasyente na mayroong hyperthyroidism, mabilis ang heartbeat, mabilis ang metabolism, kaya pumapayat, at may mga possible other effects sa organ system kapag hindi ito nagamot. Pangalawa, kung may kasobrahan sa thyroid hormones, meron namang kakulangan. Yun ang tawag na hypothyroidism. Kapag may hypothyroidism ka, yung paggalaw ng isang tao mabagal, mag-accumulate yung tubig sa katawan, pwede siya magmanas, at in the long term, pwede rin maka-apekto sa iba't ibang organ system. At ang nakakatakot nito is pwedeng mag-comatose yung pasyente kapag matagal na siyang walang gamot na thyroid hormones kapag kulang sa thyroid hormones. Meron naman tayong mga goiter, yung may mga bukol sa thyroid. So ito yung may mga bukol na hindi naman necessarily cancer. So pwede yung hyper, dahil sa hyperthyroidism, pwede din sa hypothyroidism. And lastly, meron namang, of course, yung importante yung thyroid cancer na isang form of cancer na nanggagaling sa thyroid. So, yun po yung mga pwedeng maging problema sa thyroid natin. Hyperthyroidism, hypothyroidism, goiter, at thyroid cancer. Ayan, so thank you po, Doc. So, ilan sa mga sakit na nakaka-apekto sa ating thyroid ay yun nga yung hypothyroidism, hyperthyroidism, ang goiter at ang thyroid cancer. So, dito sa mga nabanggit natin, Doc, paano ba natin ito mapaprevent? Paano natin matitake care? How do we take care of our thyroid? Very simple. So, ano lang yon? Una, kapag halimbawa may family history na mayroong thyroid problem, mas maganda na magpapasuri sa doktor. Hindi man siya every month or every 5 months, at least mas-screen siya, and then kapag normal yung screening test, ginagawa naman ito, pwede naman every 2 years or every 3 years. Kapag may napansin kang kakaiba sa thyroid gland mo, may bukol, okay, may mga kakaiba kang nararamdaman like mabilis ang tibok ng puso, nangangayayat, okay, nagmamanas, constipated, nagigain ng weight kahit hindi maganang kumain, very important magpasuri sa doktor. And of course, dati, very common yung tinatawag nating iodine deficiency. Pero sa ngayon kasi, very much available yung mga iodized salt, which is a very important source and common source of our iodine in the body. So, kapag nakatira ka sa isang syudad, bihirang-bihira ka na magkaroon ng iodine deficiency. Most of the time, ang nagkakaroon ng iodine deficiency na nagre-result sa hypothyroidism at sa goiter ay yung mga taong nakatira sa
sa bundok. Kasi sometimes they don't have any source of iodine in their food. Lagi silang gulay, lagi silang vegetables, lagi silang cabbage. So nagkukulang sa iodine kaya nagkakaroon sila ng iodine deficiency na nagre-result sa hypothyroidism at goiter. So maging aware lang tayo sa mga pagbabago sa ating katawan, sa ating thyroid gland, and of course, kumain ng sapat na pagkain para sa thyroid. Yes po, so nabanggit nyo nga, Doc, na yung iodine deficiency, malalabanan naman natin. Very easy naman kung meron tayong yung table salt, yung staple food po natin. Pero yung sa mga ibang lugar, kailangan talagang tutukan since sila yung mga mas prone dito. So, Doc, nabanggit nyo na kung ano yung thyroid cancer din po. So, ano po ba yung mga symptoms ng thyroid cancer? Unang-una, yung thyroid cancer, siyempre kailangan may bukol ka. Kailangan, kalmawa yung pasyente nakapansin na may thyroid sa leeg or may bukol sa leeg, either sa thyroid or kulani, mas maganda talaga magpasuri na kaagad sa doktor. So, doon mo malalaman kasi ang ginagawa namin dyan para ma-diagnose kung may thyroid cancer, doon sa bukol na yon, kukuha kami ng sample para i-examine ng pathologist. Doon kasi malalaman kung yung bukol ba ay cancer or goiter lang. Sa may mga pasyente na may mga bukol sa thyroid gland, 80% nun ay goiter. Pero wag natin kakalimutan na may 10 to 20% na bukol sa thyroid gland na pwedeng cancer. So paano natin malalaman? Ipapasuri. Kung may bukol, kailangan imababiopsy ng doktor para malaman natin kung thyroid cancer siya or goiter. Kasi magkaiba po yung management ng thyroid cancer sa goiter. Ayan, so ano naman po, Doc, ang mga causes ng thyroid cancer? Ang mga naitala na mga common causes ng thyroid cancer ay yung mga, for example, yung mga bata na nag-undergo ng radiation therapy for cancer, for blood cancer, for Hodgkin's disease, for leukemia, or brain irradiation. So usually yun ang isa sa mga strong risk factor na pwede ka mag-develop ng thyroid cancer. Pero kung yung isang pasyente walang history ng irradiation or radiation therapy, naalala natin yung pagsabog ng Chernobyl nuclear plant sa Japan, nag-cause yun ng maraming thyroid cancer dun sa area yon. So, ibig sabihin, isa sa mga strong risk factor na mag-develop ang isang tao ng thyroid cancer is the Chernobyl explosion or default. So, pero sa ngayon, siyempre, bihira naman mangyari yon. Yung ibang risk factors na high risk for thyroid cancer is, of course, if your first-degree relatives, yung parents mo o kaya yung mga siblings mo may history ng thyroid cancer, mas mainam talaga na kapag nag-develop ka ng bukol sa thyroid gland, maganda magpasuri na kaagad sa doktor para just in case na thyroid cancer siya, ma-manage kaagad siya. Yung ibang risk factors pwedeng dahil less than 20 years old or more than 65 years old yung pasyente or merong kulani o kaya nagkaroon ng hoarseness or yung pagbabago ng changes ng voice. And then yung iba naman, most of the time, wala nang ibang systemic manifestation. Puro lang talagang bukol sa thyroid. Yung iba may mga nakakapangkulani. Yung iba naman kapag halimbawa nag-reach na sa stage ng end stage, yung iba, sumasakit na yung bones. Yung iba, nahihirapang huminga kasi kumakalat na sa lungs, kumakalat sa brain, nagkasakit ng ulo. O yung iba, kumakalat sa bones, kaya nagkakaroon sila ng mga bone pains. Most commonly, marami ka makakapangkulani, especially sa leeg. So, kung yung pasyente may mga ganitong manifestations, dapat lang talaga na magpasuri na kaagad sa doktor para malaman kung ano yung cause ng ganong nararamdaman nila. Yan, thank you so much, Doc. So, mas maganda po talaga if para bantayan natin ang mga symptoms kung meron tayo nito, dapat ay mag-self-assess at pumunta tayo sa doktor. So, Doc, thank you very much po para sa pagsagot ng unang bahagi natin ng mga questions po tungkol sa thyroid cancer awareness. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera
typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Sa alala mula sa Department of Health. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. I-follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, less alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Nagbabalik po muli ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Dr. Edbert General of BRTTH Internal Medicine Department. So Doc, para ipagpatuloy po ang ating mga questions tungkol sa thyroid cancer, pwede po Doc natin i-reiterate kung sino po yung most at risk of getting thyroid cancer? Yung mga pasyente na at risk for the development of thyroid cancer, pinasabi ko nga na, for example, may history ka na nag-receive ng radiation therapy for a certain treatment of blood cancer, o kaya leukemia, o kaya Hodgkin's disease, o kaya nag-irradiation sa brain. So radiation therapy is one of the risk factor for development of thyroid cancer. Pangalawa, yung mga nasa area ng, for example, ng nuclear fallout or Chernobyl fallout, yung katulad na nangyari sa Japan, a lot of the people in the community during the time na nagkaroon ng Chernobyl fallout, nagkaroon ng thyroid cancer. Yung pangatlo, hereditary siya. So kapag, especially if first degree, like parents or siblings, kapag may history ng thyroid cancer yung sa family, kailangan talaga maging mapanuri ka dun sa thyroid gland mo na i-evaluate kung may bukol siya. Kasi kung may bukol siya, kailangan masuri. Kasi alam natin na mataas ang chance na magkaroon ka ng thyroid cancer kapag
meron sa family na mayroon thyroid cancer. Pero I'm talking about the first degree, the parents and the siblings. Yung iba naman, yung less than 20 years old or more than 65 years old, or yung lalaki, sinasabi na increased risk for development of thyroid cancer. Siyempre, yung mga nagkakaroon ng pagbabago ng boses, may kulani sa liig. So, isa din yun sa possible increased risk na mag-develop ng thyroid cancer. Ngayon, isa sa mga recent na napag-aralan na hindi ko na-mention a while ago is yung mga pasyente na malapit sa isang volcanic setup. Kapag malapit sa volcano, so sometimes yung sinasabi na mga lava or nearing the volcano is a risk factor kasi ang nangyayari dyan, nagkakaroon ng changes or nagkakaroon ng chromosomal break at nakaka-apekto sa arrangement ng genes ng thyroid or yung thyroid suppressor gene na siya nag-suppress ng thyroid cancer, bumababa or nawawala. So, yun yung mga possible na mga pasyente or mga tao na increased risk na mag-develop ng thyroid cancer. Thank you po, Doc. So, lalong-lalo na po dito sa Bicol, no? We're known to have volcanoes, yeah. Yeah, so Kaya in my practice, I really encounter a lot of patients na mayroong papillary thyroid cancer, which is the most common type of thyroid cancer, at saka yung follicular thyroid cancer. Yes po, Doc. So, Doc, so nabanggit nyo nga po yung mga most at risk. So, ngayon naman po, ano naman po yung mga stages ng thyroid cancer? Yung mga stages of cancer depende sa type of cancer. Na-mention ko kanina na ang pinaka-common type of thyroid cancer is papillary thyroid cancer. So, depende yan sa edad. For example, if the patient is less than 45 years old, dalawang stages lang siya. So, stage 1, kapag halimbawa may cancer ka sa thyroid, may kulani, at stage 2, kapag may kalat na. Pero kapag ang pasyente more than 45 years old, 4 na stages siya. So, of course, yung stage 1, stage 2, stage 3, and stage 4. Yung stage 1 and stage 2 depende sa size ng cancer. Yung stage 3 naman, kung saan umabot yung cancer, pwedeng sa kulani or somewhere else in the body. At yung stage 4, yung pagkumalat na sa iba't ibang parte ng katawan. Pwede kumakalat ito sa lungs, sa bones, sa brain, at sa iba't ibang parte ng katawan, pwede din sa liver. So, yun ang stages. Kapag yung isang nakakatakot na very aggressive na thyroid cancer, yung tawag na anaplastic carcinoma, yun, right away, if you have anaplastic carcinoma, that's sa automatic stage 4. So, ibig sabihin, mababa yung recovery even if with treatment. So, usually, ang inaabot lang ng pasyente, pinakamahaba ng 6 months. That's one of the most aggressive thyroid cancer. Kapag ang isang pasyente may bukol at mabilis na lumalaki in a short period of time, like 1 or 2 months, i-consider natin na may possibility na anaplastic carcinoma siya. Kasi yung papillary at follicular, which are the most common type of thyroid cancer, mabagal siyang lumaki. So it will take years before it really enlarge. Unlike yung anaplastic, mapansin mo na maliit pa lang siya, pero after 1 month, sobrang malaki na siya. Mabilis yung paglaki. That's anaplastic carcinoma. That's the deadliest and the most aggressive thyroid cancer. Meron pang ibang not so common, yung medullary thyroid cancer at thyroid lymphoma. So, but the most common, as I've mentioned, is papillary and the follicular thyroid cancer. Ayan, so nagiging very medical na ang terms, Doc. Pero maganda yan. Maganda po yan, Doc, kasi nalalaman natin kung ano talaga yung mga degrees ng cancer. So, yun na dapat nating iwasan. So, Doc, sa mga nabanggit po natin, thank you very much po for sharing po with us your knowledge. Pero, Doc, para sa next question po natin, paano po specifically ang thyroid cancer naiiwasan? Walang specific measure to avoid it. Pero importante ang measure to detect it early, at the early stage. So hindi mo kasi siya maiiwasan, especially if you're exposed to risk factors. You cannot get rid of it, especially if you have family history, di ba? So, maiiwasan, I would rather emphasize kung paano ma-detect ng early. Because if you detect it early, mamamanage ka sa agad ng maaga, so maiiwasan na tumaas yung stages niya going to the end stage.
very manageable po ang thyroid cancer kapag na-detect ng maaga. So siguro, ganun na lang ang ano natin, isipin natin na kung mahirap siyang iwasan, madali siyang ma-detect ng maaga at ma-manage ng maaga. So it's really very helpful that, sabi ko nga, kapag nakapansin kayo ng bukol sa thyroid gland nyo, maganda mapasuri ka agad sa doktor para ma-biopsy para malaman kung goiter lang ba siya or cancer. Para kung sakaling thyroid cancer siya, ma-manage siya ng early at ma-avoid na kumalat siya at mag-progress sa higher stages. And thank you, Doc. So for your take-home message na po, Doc? Ang take-home message natin, siyempre alam naman natin na maraming pasyente na medyo isinaisang tabi yung mga nararamdaman nila. So parang, okay lang yan, baka ano lang yan, ganito lang, di ba? Very common yan. Saka na, okay, magpapatingin muna ako sa albularyo, baka kailangan tapal-tapal ng mga herbals. So kapag kayo may napansin na bukol sa thyroid gland, kasi yun naman talaga ang pinaka-common na simptomas ng thyroid cancer, kasi otherwise walang ibang simptomas except kung lumalala na yung thyroid cancer. Pero most of the time, ang unang manifestation is bukol sa thyroid gland. Kapag may bukol na po kayo sa thyroid gland, it's very important na pumunta na po kayo sa doktor na magsusuri para malaman kung yung bukol sa thyroid is thyroid cancer or goiter. So, in terms of paano ba natin gagamutin yung thyroid cancer, madali lang ba yan? Siyempre, depende kung saan ka na-capture. Kapag sa early stage or mid-early stage, very, very manageable siya. So, ang ginagawa niyan kapag halimbawa may bukol ka sa thyroid, nalaman na thyroid cancer siya through the biopsy. Ang first step niyan is, of course, tanggalin yung bukol at buong thyroid gland. So, ang tawag doon, total thyroidectomy. So, tatanggalin lahat. Okay? Ngayon, may mga pasyente na umaakma sa step 2 na treatment. Yun ang tinatawag na radioactive iodine therapy. Yung radioactive iodine therapy, yun ang pumapatay sa mga cancer cells na hindi nakita during surgery. Kasi siyempre, di ba, hindi mo makikita ang cells. So, tinatanggal niya, yung makikita ng surgeon, tinatanggal siya. Pero para mas malinis siya, at napagsurian na kapag halimbawa yung isang pasyente na may thyroid cancer, nag-undergo ng step 2 or we call it radioactive iodine therapy, mas mababa yung recurrence ng cancer kaysa dun sa mga hindi nag-undergo ng radioactive iodine therapy. And then the next step is yung thyroid hormones. Yung thyroid hormones, yun yung ginagawa ng thyroid gland. Hindi tayo pwedeng mabuhay nang wala tayong thyroid gland at thyroid hormones. Kaya kailangan natin may thyroid hormones tayo para yun pa din ang mag-regulate ng metabolism ng body natin. And it was proven also na yung thyroid hormones can also suppress yung cancer cells ng thyroid. So, I would say na of all the cancers in the body, so yung thyroid cancer like papillary or follicular are one of the most manageable cancer in the body. Manageable in the sense that if it is detected early, it can be managed perfectly. So, kayang-kaya. So, yun ang natin na wag nating pa hantungin sa matagal na bago pa ipasuri. As early as you can detect any changes in your thyroid gland, it's a lot better to see the doctors that will evaluate the thyroid gland. So, para sa kaalaman ng lahat, yung BRTTH po, meron kaming endocrine clinic at thyroid clinic sa outpatient department, 9 o'clock to 12 o'clock para sa mga pasyente natin na magpapatingin sa thyroid gland. So, kung ano po, makikita niyo po ako doon sa outpatient, sa BRTTH, and of course, para maano natin na maayos natin kung talagang meron kayong thyroid cancer, magamot ng maaga. Yan, thank you so much, Doc. So, everyday po ba ito, Doc? Yung 9 to 12? Every Tuesday, yung thyroid clinic, 9 to 12, sa outpatient department ng BRTTH. Andun po ako. Makikita niyo po ako din. Ako pong titingin sa inyo.
Ayan, so si Doc po mismo ang titingin sa atin, kaya kumonsulta tayo sa doktor at huwag po sa ibang sources. So, Doc, maraming salamat po sa pagsagot ng ating mga katanungan tungkol sa thyroid gland at sa thyroid cancer at iba pa pong sakit. Very grateful po kami dito sa DOH na nasagot niyo po ang aming mga katanungan. So, Doc, siguro yung 3-pointer na lang natin na i-summarize po natin yung mga sinabi niyo po is, yung una po natin para sa ating mga tagapakinig ay mag know the signs and symptoms. So, alamin natin yung mga signs and symptoms kung tayo po ay may thyroid cancer. At pangalawa po, mag self-check or mag self-assess kung may nakakita po kayong mga sintomas or nararamdaman. At yung pangatlo, kumonsulta agad sa doktor pagkatapos itong makita. At huwag tayong basta-bastang pumunta sa iibang or makinig sa iibang sources or misinformation. So maraming salamat po, Doc, once again. So that is Dr. Edbert, General of BRTTH Internal Medicine Department. Thank you so much. And Thank you po. Thank you, Good morning din po. Thank you po, Doc. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at matrack ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa thyroid cancer awareness kasama si Dr. Edberto General at ang ating kasama dito sa Health Promotion and Communications Cluster na si Maite Denise. So ngayon naman, maiba naman ang ating susunod na segment. So kung dati ay ang ating sinusunod ay ating mental health exercise for today. Ngayon naman meron tayong healthy habit challenge for the day at makakasama natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster din ng DOHB ko sa CHD, si Miss Joey. So Miss Joey, ano ang ating healthy habit challenge for the day?
Ayan, maraming salamat Joey para sa ating Healthy Habit Challenge for today. So napakahalaga nga na alagaan natin ang ating environment para din ito sa ating kalusugan. So ngayon naman since yun nga po ang ating Healthy Habit Challenge for today, ito naman po ang para sa ating mental health exercise ay kung kailangan po ninyo ng kausap, nandito po ang ating DOH Bicol Mental Health Hotline. So maaari ninyo po ito i-contact pag nangangailangan kayo ng makikinig sa inyong mga problemang pang mental health. So sa Smart po, andyan po ang number na 0919-583-4322. Ulitin ko po, 0919-583-4322. Meron rin po tayong Globe na number, 0927-844-1677. Ang ating Globe number po, 0927-844-1677. At para naman sa mga users ng dito, meron po tayo na number na 0991-730-6292. Ulitin ko po, 0991-730-6292. So, ayan po ang ating mental health hotlines na maaari ninyo po i-text or i-call kung nangangailangan kayo ng inyong tagapakinig sa inyong mga problema at maaari rin magbigay ng mga payo. So, maaari din ninyong i-email ang kanilang mental health hotline email, noncom@bicol.doh.gov.ph. So, makikita rin po ninyo itong mga numero at email sa ating Facebook page na DOH Bicol CHT. So, yan nga po ating naging chikahan today. So, sana marami kayong natutunan tungkol sa ating naging chikahan na thyroid cancer awareness, ang ating healthy habit challenge, at ang ating mental health exercise. So, siguro dyan na po nagtatapos ang ating chikahan ngayon. Ako po si Max. At ako si Joanna. So since nasa gitna pa rin po tayo ng COVID-19, patuloy pa rin po namin pinapaalalahanan ang lahat na sundin pa rin po natin ang mga health protocols tulad ng pagsuot ng best fitted face mask, hand washing o kaya hand sanitizing, social distancing at sigurado po na may airflow ang isang kwarto. Ayan, iwasan din po natin yung tinatawag natin na 3Cs, close contact, close spaces, and crowded places. At mag-observe po tayo ng self-isolation and early consultation kapag po tayo ay naroon ng sintomas na nararamdaman. So, except po dito sa ating mga personal practices, hina-highlight din po natin ano yung kahalagahan ng pagiging bakunado and pag-receive ng required number of doses as well as yung pag-receive ng booster doses. So, maawa na po tayo sa ating health workers. Ginagawa po nila lahat para masigurado na ligtas kayo through COVID-19 vaccination dahil ayaw po natin na maulit po yung sa 2020 kung saan pag marami pong ma-hospital dahil nga po sa severe or critical cases ng COVID-19, health workers pa rin po, ang ating mga health workers pa rin po ang maghaharap at mapapagod po para po masigurado na kayo ay ligtas or mailigtas kayo sa sakit ng COVID-19. So, sa pamamagitan po ng pag-submit natin sa ating sarili for COVID-19 vaccination, matutulungan po natin sila and unti-unti po matutulungan po natin yung ating community na bumangon muli kasi marami po naging epekto yung ating COVID-19 pandemic. So, sa muli po, sundin po natin yung ating mga health protocols as well as magpabakuna na po tayo. So, yun lamang po. Magandang tanghali sa lahat.